Alam nyo ba na muntik nang makaligtas si Dr. Jose Rizal sa kanyang execution? Pero ano nangyari? Bakit namatay pa rin siya? Halika, alamin natin ang kasaysayan. Dahil sa kanyang mga nobelang No Limitangere at El Filibusterismo na laban sa Espanya, si Dr. Jose Rizal ay ipinatapon sa dapitan noong July 1892. At dahil sa pangyayaring yun, si Andres Bonifacio ay opisyal na itinatag ang katipunan noong July 7, 1892 o ang kataas-taasang kagalang-galang na katipunan ng mga anak ng bayan. Ito ay sikretong grupo ng mga Pilipino na nagpaplano ng armadong revolusyon laban sa Espanya. Sa four years na nagchichilin si Dr. Jose Rizal sa Dapitan, wala siyang kaalam-alam na unti-unti nang lumalaki ang katipunan at siya ang ginawang presidente ng mga miyembro nito, lalo na si Andres Bonifacio na kanyang tagahanga, nang walang pahintulot niya. Wala rin siyang kaalam-alam na siya ang tinitingala ng mga katipunero at laging sinisigaw ang kanyang pangalan para sa pagkakaisa at digmaan. Ang mga Espanyol naman ay napagdesisyon ng ipadala si Dr. Jose Rizal sa Cuba upang magsilbing doktor doon para bumaba ang kanyang sintensya at makalaya. Habang sa Manila ay nagde-debate ang mga katipunero kung kailan nila sisimulan ang rebolusyon o ang digmaan. Hanggang sa huli ay napagdesisyonan nila na konsultahin muna si Dr. Jose Rizal sa dapitan. Kaya ipinadala ni Andres Bonifacio si Pio Valenzuela kay Rizal. Ngunit ayaw ni Rizal ng rebolusyon dahil masyado pa itong maaga at wala silang sapat na armas. Pero nirekomenda niya na konting preparasyon pa at kung sakaling pumutok ang digmaan ay humingi sila ng tulong sa pamumuno ni Antonio Luna, payo ni Rizal. At noong araw na aalis na si Rizal patungong Cuba, si Andres Bonifacio, Emilio Jacinto at Guillermo Masangkay ay nagpanggap ng mga mandaragat upang makapunta sa Pierre kung saan nakaangkla ang barko ni Rizal. Sinubukan nilang kumbinsihin si Rizal upang iligtas at sumama sa kanila at pamunuan ng katipunan. Ngunit tumanggi si Rizal sa kanilang hiling na pagligtas. At noong nasa Barcelona, Spain na si Dr. Jose Rizal, ay nalaman na ng mga Espanyol ang sekretong grupo ng katipunan. At nalaman din nilang si Dr. Jose Rizal ang ginawang presidente nito. Kaya hinold ang pagpunta niya sa Cuba at siya ay pinabalik sa Manila. Kahit ilang beses na itinanggi ni Dr. Jose Rizal na hindi siya parte ng katipunan at wala siyang alam dito, ay hindi siya pinaniniwalaan ng mga Espanyol dahil ang kanyang litrato at ang kanyang pangalan ang isinisigaw ng mga katipunero upang mag-aklas at makipagdigmaan sa Espanya. Kaya siya ay hinatulan ng treason at rebellion at siya ay inexecute sa pamamagitan ng firing squad sa bagong bayan o mas kilala natin sa panahon ngayon na Luneta. At yan ang kwento ng muntik ng pagkakaligtas ni Dr. Jose Rizal sa kanyang kamatayan. Kayo, anong opinion nyo sa kwento na yun? Pakicomment yun na lang. Maraming salamat.